Yan. Pahinga muna tayo mga idol. So ngayon dito na ako sa spot. Ganda dito, nakaka-relax. Hindi pala to alak monster siya. Nakaka-relax. Ito siya oh. Ito yung mga paligid. Ayan. Dito tayo ngayon sa tuktok ng bundok. Tapos dito. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na natatanaw mo na yung dagat. So ka dun sa taas. Pero dito banda, yan dagat sa baba yan. Mamaya papasyal ko kayo dyan. Papakita ko yung view. Ngayon pahinga muna tayo kasi mainit. Tapos maganda, saktong sakto timing naman na pagkapunta ko dito walang gaanong tao. So tayo pa lang yung tao. Yun nga, nabuhos yung monster natin. Yun yung mga sinasabi ko sa inyo. Gandang view. Doon sa banda doon, beach na yan. Dagat na yan mga idol. Grabe, ang ganda dito talaga. Doon banda, beach na yan. Yan, dagat yan. Grabe, ganda. Tapos dito sa kabila, yan, ito yung trail na sinasabi ko, trail ng mga bike. Yan. Tapos dito, yun, kapatagan, nakikita mo baba. Tapos yung banda doon, bundok na, swal na ata yan kasi doon na banda swal na. Tapos dito pag diniretso mo itong daan na to, Rosario La Union. Yan. Grabe, ang ganda dito. Okay, tara na, alis na rin tayo kapag pahinga na. Kaya ako magsasawang pupunta dito palagi.